ayun po what's up sa inyo mga kamoto. Hello. At ngayon ay tayo ay nasa Lingayen. At pupunta tayo sa ang pangalan nun? Samgyup Salamat. Samgyup Ay, iba ba yun? Ay, sa Dagupan pala yan. Basta magsasangyup kami. Hindi ko alam kung ano yung pangalan. Dito lang siya sa may Lingayen pa ba yun? Lingayen na yun, no? Dito siya sa may Lingayen, malapit sa boundary ng Lingayen at Ugal yun. Try lang namin kung masarap ka. Late lunch. Yun. Nagugutom ka na ba, Beth? Oo. Nagugutom na daw siya. So, nagugutom na kaming pareho. At yun. Punta na tayo doon sa Samgyup. Walang pangalan. Mamaya makikita niya. Korean House. Samgyeopsal hot pot sausages. Korean House. Korean House. Ito yung menu nila. Ito, masarap din po din natin mga hotpot. Oo. Hotpot po. Oo. Kaso mainit po kasi ngayon. Oo, pero yan ang masarap na. Sausage platter, mayroon tayo with kimchi rice platter. May ramen din tayo. Yan na Ramen. Saka yung natin, original talaga na hindi basta-basta binibili sa Pampanga. Sa Pampanga po galing. Kaya hindi yung kimchi natin, matikman nyo yung kimchi namin. Siguradong kasi original yung kimchi namin. Picture. So, ito yung lugar. Very pag nasa labas ka, parang hindi mo siya masyadong ma-appreciate. Pero pag pumasok ka na, maganda. Tsaka hindi mainit. Hindi mainit, no? Hindi naman ganun kainit dito. Okay naman. Yan. Ang model of the day. So, sinsert na yung pagkain. Shout out kay sir. Sir, anong pangalan mo, sir? Neldrin po. Ha? Neldrin po. Neldrin? Yes po. Ayun. Hello. Unique yung pangalan ni sir. Ayun. Shout out kay sir. Bantay na lang po yung shirt ko, sir. Sige. Thank you. Yun. Nagugutom na ako. So, only Samgyup, ito no? 299. Pork and Chicken. with only side dishes din. With only side dishes. Only drinks. Only drinks? Ano yung drinks? Hindi ko alam. Water. Ay. Iced tea. So, only iced tea yan, sir? Yes po. Only po siya sa lahat except lang po sa rice, sir. Sa rice. Tsaka hindi naman tayo ma-rice pag Samgyup, di ba? And so, only lahat, no? Except sa rice. Pero okay lang. Kasi syempre pupunta ka dito, mag-rice ka ba? Kain ka ng rice na madami. Syempre, na. Sira na naman ang diet namin. Ano? Kambing? Kambing ba yan? Hindi ko alam. Yun. Bali, 2 minutes lang po, ma'am, sir. Pwede na po siya paglutuan. 2 minutes. Tapos, no leftover po tayo sa meat. Pero pag hindi naman po siya nalutis, pwede niya naman po siya iwan, sir. Thank you po. Okay, thank you. Ayan. So, kita nyo naman guys, charcoal yung ginagamit nila dito. So, 2 minutes daw. Maganda yung 2 minutes. Tapos, pwede bang mag-start. Ito ng annex doon sa Baywalk bago marina yung sa kay Little Mermaid, pero dito lang sa banda rito. Baka itong May bubuksan na rin namin. Parang bagong branch po. Bagong branch. Bali ito, parang annex na lang doon. Po. Kasi mas maganda yung Baywalk. Mas maraming tao po dun eh. Sige, enjoy lang Medyo Sige lang natin konti na mga
2 minutes kada. Sige. Sige po, Saka sir. yung marinated chicken natin, maski wala nang ano yan, salt and pepper kasi marinated mo. Sige. Okay. Ano yung pangalan niyo, sir? Ako po si Cesar Gordobes. Ako po ang chef nila rito. Si Sir pala. Sir, shoutout kay Sir Cesar. Thank you, sir. Yeah. Sige po. Thank you po. Yan, oh. Sarap ng kain, oh. Parang masarap, oh. Ayun. Masarap ng side dishes. Mm. Yeah. Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Ito yung sinasabi ni Sir Cesar na masarap yung kimchi. Galing Pampanga pala. Galing. Sarap na. Masarap. Sarap nga. Iba yung lasa niya. Fresh yung yung juicy. Mm. Yung gusto ko pag kimchi. Cheers. Cheers. Kaya side dishes nila. Ang dami. Mm. Ano yung side dish? May pa. Sige. Masarap dito. Sarap pala dito. Tapos dinadandaanan lang namin. Sarap. Pumunta pa ako ng Oh. Ito, chicken spicy tofu, sweet and sour. Sweet. Ito ang rice cake natin. Rice cake. Ito yung tinatawag ng tteokbokki. Tteokbokki. Iba ba yung fish cake, iba rin yung rice cake. Tapos ito po ang sweet banana natin, marble potato. Potato marble. Tapos yan ang kamote Kamote. natin. Kimchi. Sarap. Radish salad. Radish. Cucumber. Pag Saturday, Sunday, ito tayo, may chicken tayo na parang namin na dinadagdagan sa dishes. Saturday, Sunday po. Pero once lang kasi yung malaki na rin party direct eh. Opo. Pag Saturday, Sunday. Mas maganda po pala pag Saturday, Sunday dito. Tapos may dadagdag din kami ng chicken skin. Sarap naman. Dami. Kaya mag-enjoy lang tayo dahil pwede kayo mag-parigil ng parigil kung gusto nyo parigil. Opo. Sige, enjoy kayo ha. Sige po. Titikman na natin. Titikman na ba? Oh, tikman na. Ay, hindi. Ang tiglaman. May sakay. Can you please suggest yan, di ba? Habang busy siyang nakikipag-usap, kumakain na tayo. Sir. Bagungan. Lanti agak pakar kasi. On. Kukunin ko tong kimchi. On. Si Malayan si Panguluan kong kuya. Maya nga. Pwede magluto. Oo nga. Anong sauce ito? Yung yung parang sa bibimbap. Bibimbap? Oo, yung Korean sauce. Ay, oo nga. Pwedeng pa-refill yung kimchi. Kimchi lang. Kimchi lang na. Kimchi lang na stick. Thank you. Tteokbokki pala ito. Masarap. Kimchi. Sir. Kimchi pa nga, sir. Bruh. Sarap no?
no kimchi. Ako nakarami ng kimchi. Kaya nga eh. Ito nakaraming badya. Bilang po. Thank you po. So yun po ano. Parang ang puti ko dito. Ang ganda ng araw. Ang puti ko na. Pwede na! Sana all maputi na. Pero ano, in reality, may team ako. So naubos ko na yung sa akin, ayun no. Kaso, binigay niya sa akin yung ano, sa kanya. Ay hindi, Ano? sa kanya. Sa akin na ngayon. Sa kanya noon. Pero nasa akin na ngayon. So, ayun. Ako gusto ko nang tumahay. Sa bahay na, nakakaya. Ubusin ko na nga. Maduga to eh. Kuha ka, hindi mo iubusin ha. Ayaw mo na ba? Ano na, tirahin ko na. Try mo na. Tulog na ako. Kamote. Kailangan mo yan. Kailangan ko daw. Ubusin niya naman lakas ko mamaya. Char. Saging. Oo, titirahin ko yun mamaya. Kasi isa lang. Mayroon pag sasabay. Stick to one lang tayo. Tama yun. Yun ang trip niya, yung ano, Patatas. patatas na ano, hindi na balatan. Charis. Ano ka? Ano? Nagtitinda ng alahas. Ganon. Saka yung ano, make-up. Ito, shade ng make-up. Busog na ako. Sarap kasi. Sayang eh. Hindi ko na ito makakain sa bahay mamaya. Saday tayo. Tagay. Whoop, whoop. Thank you. Ano tayo? Huwag tayo magpapa-under sa asawa natin. Underin natin sila. Ayaw mo. Mamaya re-wrestlingin na ako na ito. Pagdating sa bahay mamaya, anong mga pinagsasabi mo kanina? NANI? Ay, gagi. Oh shit. Parang ano, yung tiyan ko Space. wala nang space sa hangin. Ano na? Naubos mo nga yun eh. Kamote sa kanang saba. Ang sarap eh. Oh shit. Tayo para ano, bumaba yung kinain natin. 3 months. 3 months. Ako 5 months. So, tapos na yung ano guys. Dito ka para maputi ka rin. Yan, para may experience mong pumuti. So, tapos na yung ano, samgyupsal session. Alis na kami. Ayan, press kami ng ano. Buntis. Sige, tara na. Sige po sir, thank you po. Thank you po. Pabalik po kayo ulit. Sige po, thank you sir. Sige po. So, alis na tayo. So, dito na matatapos yung vlog, no, mga kamoto. Salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo tong video na to, like nyo naman, like, share, and subscribe na rin for future updates. So, by now, siguro alam nyo na, yung mga binablog ko is about sa, ano, mga lugar sa Pangasinan.
na pwede nyong puntahan, pwedeng kainan, yung mga mga beach. Soon pa yun. Sa mga susunod na vlog ko na yun guys. Wala pa kasi akong nabiling pang nitong GoPro, pang underwater. So expect nyo sa mga susunod na vlog guys. Bibisitahin din natin yung mga mga beach. Beach siya, beach. Mga beach, mga kainan, mga barbershop, or kung may mga mga sasuggest kayo na pwede natin puntahan na unique, mga interesting na lugar, comment na lang, no? So again, salamat sa panonood mga kamoto. Shout out nga pala sa sa mga staff ng JMB Korean House sa Mugyeopsal, sa Kikawan din. Napakabilis ng servisyo nila, tsaka 20 sila, no? So yun, importante. Maraming side dishes, ang sarap, grabe. Tapos sa halagang 299, may rice na may drinks na kompleto na eh. Only drinks, only side dish. Ka pa. Oo. Masarap guys. Pag natikman nyo, sarap. Ayoko siyang i-compare sa ibang sa mga samgyeopsal, pero masasabi ko talaga masarap. Yeah. Yun. Budget friendly. Budget friendly na rin siya, no? So, yun.